Ano na, Gina? Pinagalitan tayo ni Mother. Bakit? Bakit? Ha? Ha? Shit! Pagagalitan tayo yan mamaya. Mami. Tawagin natin, Mami. Sorry na, Mami. Kuha yung pera sa bank. Bili kayo Louis Vuitton na bag. Baka nagbag lang sa Facebook kasi nawala daw live ko, nanonood mami ko. Oh shit, pati si mami suportado na. Tapos ang ML natin dito, guys, ibang klase talaga. Pagka ganun ba't ganun yung ano namin ng mami ko? Magtropa kami ng mami ko, guys. Parang tropa pips kami ng mami ko. Tropa pips kami ng mami ko, sinasabi ko sa inyo. Kaya maganda yung banding namin ng mami ko. Parang kaming magbarkada lang pag magkakasama. Pag magkakasama kami magkakapatid, ito kinaganda na. Pag magkakasama kami magkakapatid, ako, kuya ko, ate ko, pati mami ko. Putya na yan, guys, sasabog ang mundo. Ang lakas din man trip ng mami ko. Sinasabi ko sa inyo, nampaprank yan, it's a prank. Kaya ano, para sa akin, tropa pips sa mami ko. Kakaiba, sarap ka banding. Pag hindi ko mami, pag hindi ko mother, alam mo yun? Talaga sinasabi ko sa inyo. Kaya goods na goods, vibe na vibe. Pero pag galit yun, putang ina, magtago ka na, tol. Habulin ka ng itak. Pa-shoutout boss dog from Canada, shout kay Edrix, thank you. Hot topic boss, di ano yung hot topic dito? Ano yung hot topic? Ano yun? Ba't ako? Ay, na relationship na ako, topic. Ano ba naman yan? Normal na tao lang. Normal na tao lang. Taken ka na, par. Joke lang yan. Di nga nila alam kung kanino kami naka-relationship. Isipin nyo. Isipin nyo, guys. Men. Tao lang din ako, men. Hey guys, alam mo yun, I feel lonely. I feel lonely. Kailangan ko. Shout kay Luigi Loreno, thanks magiging supporter. Boss Dog, kailan ka magkakaanak? Malapit na. On the way na, guys. In order na namin sa Lazada. Ano na, Gina ba? Ano ba inintay ka namin, Renegade? May mangga? Guys, punta si Dogs, naglili. Kailangan ko. Congrats sa iyo, Boss Dog. Thank you so much. Boss D, pa-shoutout kay J-Ron Bungay. Masaya ka na ba, Boss D? Ako sasaya lang ako pag may lightborn ni Daygrill. Masaya na ako, tol. Basta ang alam ko, maging masaya ka. Na-notice lang, Boss Dog, yung book mo. Tulad kay UG. Ita Doris, pa-shoutout naman dyan. Shout kay Anton. Sanay madampihan. Shout kay Juni Ray Canyones. Thanks sa magiging supporter. Shout kay Heart, thanks sa star. Shout kay Benedict D. Kailangan ko graduhan. Yung mga taong nag-iit yan, sabay-sabay na kayo tumalon sa bangin. Basta ako malaga, ako masaya. Shout kay Malbrian Tibok, thanks sa magiging supporter. Pa-shoutout boss from San Fabian, Pangasinan. Shout kay CJ. Kailangan ko na Q&A. Gusto nyo daw Q&A kasama ko si AJ? Sure, why not? Wala akong upload. Meron, guys. Inaano na.
Sino coach ng solid? Hintayin nyo na lang guys, hintayin nyo. Hintayin nyo, i-announce natin yan. Tot sa akin yan, matik yan tol. Lago naman, hinihintay ko nga sila ni, hinihintay ko si Renny J, tagal ni Renny J. Tagal ni Renny J guys. Kayo na ba ni AJ? Yes guys, kami na ni AJ. Oy, doggy, kiss nga kay AJ kung kaya. Tot, kiss mo ako. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Please, Tot. Kiss mo ako. Na. Asagam sa feeling guys pag di ka na single. Shoutout kay AJ mamaya. Q&A idol, sure why not? Sagutin natin lahat ng tanong niyo dyan. Shout kay Paulo Noblet, naging supporter. Shoutout kay Froilan Andre, naging supporter. Dog, pwede ba mag-tour dyan sa booth pag umuwi ako Pinas? Depende tol kasi pandemic ngayon may aircon. Hindi madali. Shout kay Francesca Joy, shoutout Boss Dog. Shout kay James Ataniel, shoutout Boss D from Dao, Pampanga, pa-accept sa Facebook. Shout kay Enrique Tansinso, pakibati magiging anak ko Boss Dog, Princess Eliana. Namumuo sa aking isipan, ilangan ko. Pakibati, ay, shout kay Janoy Baez. Ba't ang